Good morning mga mates! Welcome back to my YouTube channel. So, morning shift ako ngayon. Actually, wala ako masyadong tulog kasi kagabi, kahapon, evening shift naman ako. Hanggang 12 o'clock ako ng ating gabi doon. So, nakauwi ako mga 12:30. Nagluto pa ako ng dinner namin. Kaya, pagka panggabi ako, other day, kinabukasan pang umaga, maximum of 4 hours ang tulog ko. Pero ngayon parang 3 hours lang ang tulog ko. So, yun yung routine ko. Pang umaga, pang gabi, pang umaga, pang gabi. And mamaya, kukuha ko ng excess hours ko. Mga 4 uuwi na ako. Dapat 6 o'clock. Mga 4 uuwi na ako. Then, iidlip saglit para mabawi yung tulog at ma-regain yung energy. So, magluluto tayo mamaya. Ang iluluto natin mamaya ay lumpiang tofu with tinapa. So, ipapakita ko sa inyo kung paano yun, paano ang procedure nun. Hindi ako makalakad masyado mga mates dahil dun sa training namin nung Wednesday. Sa tagal na hindi naglaro, eto, sakat ng katawan lahat. Yung mga hita ko, hirap maglakad. Pasok na tayo sa mall. Keep on watching. Hello mga mates. Ay, sarap patulog. Nakatulog ako ng from 5, 6, 7, 8 3.5 hours. Ngayon nakabawi-bawi ng konti. Kaya may lakas para magluto ng ulam ngayong hapon. Time check 8:45 ng gabi dito. So, tara na mga mix, magluto na tayo. Samahan niyo ako magluto. Keep on watching!
Na ang ating lumpiang tokwa with tinapa. And hinaluan ko siya ng vegetable, yung sweet potato, and carrots. Gumawa din ako ng sausawan, suka na may patis, na may konting sugar, and try din natin siya sa banana ketchup. So, it's time to try. Try muna natin siya sa suka. The best mga mates, sarap. Mapapadami na naman ang kain ko. Try natin siya sa ketchup. Mahit ba? Masarap din. Muna na ako kumain kay Ricky. So, paano mga mates? Salamat sa panonood nyo. Hanggang sa susunod na video ko ulit. And kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and like and share, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa bagong video ko. See you in my next video mga miss. Bye bye. God bless. Mwah.